Hello mga kaagta, we're now going to, saan nga tayo pupunta? Naga! Makikipiesta kami kila Cherry, ha ha ha. Oh, grabe. Let's go! At ang aming sasakyan ay itong aking kotse. Brand new motor. Bye-bye! Hey! Ben! Tadaan! Hello. Nandito na tayo. Yung isang araw na hindi kumain, makakain na tayo. Ano, dali! Ano masasabi mo, Che? Nasali kami. Nakikipiesta. Mabayad mo din sa vlog. Mag-hi ka sa mga kaagta ko, dali. Sabi mo, hi. Nakikipiesta na kami. Tara, yan po si Cherry. And we're busog na. Ayan na po, mga busog na po yan. Tingnan mo. Hi. Che, may tanong ako sa'yo. Anong gusto mo? Matigas o malambot? Depende. Bakit? Parang malambot. Yung mga dalawa yan, nagsagot na kasi yan ka. Ano sabi? Ano sabi? Ano na yung sagot mo? Malambot. Bakit? Mas masarap pag malambot. Pwede magkain. Pwede mong kainin. Sari! Ito sabi ni Waris. Sino mo? Si Waris mo, matigas. Bakit matigas? Bakit matigas? Mga behave yan, oh. Mga busog na po yan. Mga behave na yan. Busog na. Ayan. Kikipiyasa kami. Kilamo itong taga-basog na to. Hindi daw uuwi hanggang hindi nakakalimang bahay. Hindi daw po uuwi sila hanggang hindi nakakalimang Kalimang bahay. bahay. Ay. Isa pa lang kami. Kaya hintayin nyo kami dyan. Pupunta na kami sa inyo.